Hello mga kabisdak, welcome to my YouTube channel. This is Kirby Bisaya. Ay nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. Ngayon mga kabisdak, may ipapakita po ko sa inyo kasi marami po kasi nagtatanong sa akin na ano po daw ang susuotin ng mga mountaineers ng shoes na pang hiking. So ipapakita ko po sa inyo kung ano yung shoes na pwede na isuot sa kung mag-hike ng mountains. So, samahan nyo ako mga kabisdak ditong pag-review ditong shoes na to na for hiking shoes. Ayan. So, samahan nyo ako guys. So, mga kabisdak, ayan po yung shoes no for hiking. Ayan po yung ang tinatawag na Men's Hedgehog Fastpack Mid GTX. Ayan po yung model niya. So, kaya po tinatawag po siya na Fastpack po kasi may ano po para mabilis po, may materials po siya na nailagay dyan na para mabilis matuyo. Ayan, kasi waterproof po kasi yan. At the same time, mayroon po siyang nilagay dyan na tinatawag na Gore-Tex. At kung nakikita niyan, yan po, yan ay Gore-Tex po yan. Ayan, Gore-Tex po yan. So mga kabisdak, ayan, ang gandahan ng itong shoes na itong mga kabisdak ay waterproof po siya. At the same time lang po, waterproof siya, and then Vibram siya. Ayan. So Vibram siya guys, kaya tinatawag siya na Vibram kasi ang materials na ginagamit po dito ay kasi parehas po ng materials ng gulong ng eroplano. So pag sinabing gulong ng eroplano, so pag sinabing gulong ng eroplano, so matibay talaga. So yan po yun ang tinatawag na Vibram. So kaya meron siyang Vibram na materials na hinalo dito kasi ito po yung ay pang hiking. So kung tinatawag din po ng pang hiking, so kahit pwedeng muddy, pwedeng mga mud, pwede rin pwedeng mga rough road, pwedeng rock mountain. Pero itong nasa nandito, itong ni-review natin ngayon ay ito po ay pang rock mountain. So makikita mo to sa ilalim mga kabisdak, ang lalaki ng spike. So ito po ay tinatawag po na hard terrain. So pag tinatawag hard terrain po sa pwede siya sa mga bato-bato. Ayan, so makikita nyo dyan, lalaki ng spike. Ayan. So yan po yung spike niya. So pang hard terrain siya. Hindi lang po pang hard terrain, di pwede rin po itong gamitin sa mga mud. Pero mayroon din po talagang mga sapatos na pang hiking na pang mud, pang putik. Ayan. So makikita nyo guys, ang ganda. At ang kagandahan ng itong shoes na to ay pwede mong kahit makaapak kayo ng may tubig hanggang dito. Kasi waterproof po kasi to siya. So kaya po tinatawag na waterproof dahil nitong sa Gore-Tex na materials. So ayan. 'Di ba? Ayan, ito po yung the North Face Hedgehog Fastpack Mid GTX. Ayan. Ayan, ang ganda So sa mga mahilig mag-hiking dyan, ayan, ito ang bilhin nyo, mga brad or sis. Ayan, mayroon pong pang women's nito, pang women's. Ayan, pang women's. Ayan. Pero ito po kasi yung hawak ko ngayon ay pang men's to. Ayan, so makikita nyo yan, ang tibay. Ayan. Yan, buksan natin kung ano yung nasa ilalim nito. Ayan. Makikita mo may the North Face na logo sa ilalim. May foam din po pala siya. Ayan, may foam siya, protection. At ang gandahan lang kasi sa ganitong shoes kasi mayroon siyang ankle support. Pag nasawak na ankle support, yung sa yung sa paa mo. Ayan.
Ganda, di ba, mga kabistak? Ayan. Ayan. Sa mga mahilig dyan mag-hiking, ayan, ito po yung bibilhin nyo. Ayan, yun po yung model niya. Ayan. Means Hedgehog Fastpack Mid GTX. Ayan, EU. Ito po ay sa dinar po, sa Kuwaiti dinar ay 60 KD. So kung i-convert mo po to sa piso, nasa 10,000 po tong sapatos na to, guys. Bistak. Ayan. So pero ang gagandahan ng talaga nito, heavy duty to siya. Kahit iapak mo ng mga tubig, walang problema. Kahit ilakad mo to ng long distance na paglalakad, ayan, maganda sa paa, comfortable. Ayan. So wag mo nang palipasin pa pag may makita kayo ng ganito na shoes. Ayan. Kasi maganda sa paa to, comfortable talaga kayo. Ayan. Diba? Ang ganda, ang tibay nito, guys. Maraming nagsasabi dito, guys, pag North Face talaga na shoes, kahit ilang taon, ayan, matibay talaga. Kasi dahil sa materials na ginamit nito, maganda ang pagkagawa. Ayan. So kaya mahal talaga siya kasi nga dahil sa materials na ginamit nito. At hindi kagaya sa mga normal na shoes na a month lang masisira na agad. Pero ito pang matagalan. Ayan. So proven na po kasi ito sa mga mountaineers, itong shoes na itong mga ganitong pang hiking. Yeah, kasi pag mag-hiking ka talaga dapat maganda yung shoes mo. Kasi minsan nadulas tayo pa pag mga mountain. So ito, tignan mo, makikita mo yung spike nya, sobrang ganda. Ayan. So waterproof pa kasi made by Gore-Tex. Pag sinabi kasing Gore-Tex ay waterproof. Ayan. At mayroon siyang technology na cradle. Ayan, na nilagay din ko dito na diba, madali siyang matuyo pag mabasa siya. Kung mabasa siya dito sa labas, madali siyang matuyo. At waterproof. Ayan. So ulitin ko ulit, guys. Ayan, ito ay kung may makita kayo mga nagbibinta ng ganito, huwag nyo nang patagalan, bilhin nyo na kasi pang matagalan naman tong shoes na to. Ayan. Astig ang forma. Ayan. So bistak, dito na lang po tayo. Sana po mayroon kayong matutunan sa pag-review natin ng the North Face Hedgehog Fastpack. Kasi ito po talaga yung magandang sapatos na pang-hiking po talaga, mga kabistak. Ayan, at sana po talaga ay may natutunan tayo nito sa pagka-vlog natin itong shoes na to. Ayan, ito, kita niyo yan. So mga kabisdak, so dito na lang po ako. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, paki-subscribe na lang po, paki-like na lang po, at paki-share na lang po yung videos natin. Ayan, at dito lang po ako. At salamat po sa inyong lahat. At God bless po talaga. Ayan. Paki-share ulit sa videos natin para sa sunod kong uploads. Ayan. Salamat po.